이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보겠습니다. 계시록 4장 1절로 11절 말씀까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Pahayag, chapter 4, verse 1 to 11. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salitan po nating basahin. 이 일 후에 내가 보니 하늘에 열린 문이 있는데 내가 들은 바 처음에 내게 말하던 나팔 소리 같은 그 음성이 이르되 이리로 올라오라. 이후에 마땅히 일어날 일들을 내가 내게 보이리라 하시더라. At agad akong napuspos ng Espiritu at nakita ko sa langit ang isang trono at ang isang nakaupo roon. 앉으신 이의 모양이 벽옥과 홍보석 같고 또 무지개가 있어 보좌에 둘렸는데 그 모양이 녹보석 같더라. Nakapaligid naman dito ang 24 pang trono na sa bawat isa ay may nakaupong matanda na nakadamit ng puti at may koronang ginto sa ulo. 보좌로부터 번개와 음성과 우레소리가 나고 보좌 앞에 켠 등불 7이 있으니 이는 하나님의 7 영이라. Sa harap ng trono ay may tila dagat na salamin na sindino ng kristal. Sa 4 na panig ng trono ay may 4 na buhay na nilalang na punong-puno ng mga mata sa kanilang harap at likod. 그 첫째 생물은 사자 같고 그 둘째 생물은 송아지 같고 그 셋째 생물은 얼굴이 사람 같고 그 넷째 생물은 날아가는 독수리 같은데 Ang bawat isa ay may tiga-6 na pakpak at punong-puno ng mga mata sa harap at likod. Walang tigil ang kanilang pag-awit araw at gabi. Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siyang nakaraan, kasalukuyan at darating. 그 생물들이 보좌에 앉으사 세세토록 살아계시는 이에게 영광과 존귀와 감사를 돌릴 때에 Ang 24 na matatandang pinuno naman ay nagpapatira pa sa harapan ng trono at sinasamba ang nakaupo doon, ang nabubuhay magpakailanman. Nilalagay nila ang kanilang korona sa harap ng trono at sinasabi, 우리 주 하나님이여 영광과 존귀와 권능을 받으시는 것이 합당하오니 주께서 만물을 지으신지라 만물이 주의 뜻대로 있었고 또 지으심을 받았나이다 하더라. 아멘. Amen. 오늘은 특별히 이제 계시록의 중심 부분에 들어가면서 천국 보좌 중심의 삶을 누리라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. At lalo na ngayon pumapasok tayo sa pinaka-sentrong bahagi ng Aklat ng Pahayag. Ang pamagat ng ating mensahe ngayon, maranasan ang buhay na nakasentro sa trono ng kalangitan. 특별히 이제 계시록 4장부터는 많은 잘못된 거짓 선지자들이 거짓말들을 너무 많이 하며 자기들에게 맞는 말로 오역을 해서 오해가 많습니다. Pagkamat mula dito sa chapter 4 ng Aklat ng Pahayag, maraming mga bulaang tagapagturo na ipinapaliwanag nila yung mga nilalaman nito ayon sa sarili nilang kagustuhan. 그래서 하나님께서 우리로 하여금 오해하지 않고 무서워하지 않고 두려워하지 않도록 이 계시록의 말씀을 우리에게 주신 것입니다. Ngunit ang mensahe ng Aklat ng Pahayag ay ibinigay sa atin hindi upang maguluhan tayo, madaya o matakot tayo. 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해서 구원하시고 자녀 삼으시고 지금 붙들고 계세요. Dahil mahal tayo ng Diyos, iniligtas niya tayo, ginawa tayong mga anak niya at pinangahawakan tayo. 어떤 일이 있더라도 염려하지 말고 우리의 관심을 하나님께 모으면 돼요. At sa anumang pangyayari o kalagayan, huwag tayong mag-alala sa anumang bagay, i-focus natin ang pansin natin sa Panginoon. 근데 마귀와 악령들은 거짓 교사들을 시켜서 우리를 하여금 세상 것 눈에 보여지는 것으로 인해 오해하고 하나님께 가 있는 관심을 떼내서 지옥으로 끌고 가고자 애를 쓰고 있어요. Ngunit ang Diablo at masamang espiritu ay patuloy na nagsisikap upang ilayo ang mga tao sa Diyos at magkaroon sila ng maling pag-unawa sa Kanya at hilahin sila sa impyerno. 그래서 우리는 육신의 삶을 이 세상에 살지만 영의 눈을 뜨고 하나님 자녀로 하나님을 바라보며 이 땅을 살 수 있게 되기를 바랍니다. Bagamat na dito tayo sa mundo nakatira, nawa bilang mga anak ng Diyos ay maging bukas ang ating spiritual na mata na makita natin ang lahat ng bagay sa pananaw ng Diyos. 가난이나 질병이나 또 여러 가지 재앙, 전쟁 이런 일들이 터진다 할지라도 속을 이유가 없어요. Dumating man ang kahirapan, ang karamdaman, mga gera o paglalaban, o anumang uri ng paghihirap, ay huwag tayong madaya ng mga ito. 어떤 일이 있더라도 하나님의 자녀된 우리를 하나님의 사랑의 손길에서 끊을 자가 없는 것입니다.
Kaya tayo ng mga minamahal na anak ng Diyos ay hindi maihiwalay sa kamay ng Panginoon. 이사야 43장 21절에 이 백성은 내가 나를 위해 지었나니 나의 찬송을 부르게 하려 함이라고 말씀하셨어요. Sinasabi sa Isaiah chapter 43 verse 21, sinabi ng Diyos na nilikha ko ang bayan na ito para sa akin upang ako'y kanilang purihin. 이제 절 애우기도 쉽지요. 4, 3, 2, 1 이사야 43장 21절이 바로 우리를 지으신 하나님의 뜻이요 목적입니다. Madali itong kabisahin dahil ito Isaiah 4:3-1 at ito nga ay mensahe na binigay ng Diyos para sa atin. 우리가 모든 우주 만물과 함께 우리는 만물의 대표거든요. 창조주 하나님의 최고 축복 속에 거하는 비밀이 하나님께 예배하는 거예요. Dahil tayo yung pinaka-representative o kinatawan ng lahat ng nilikha ng Diyos, ang pagsamba sa Diyos, ito yung pinakasikreto upang pumasok tayo sa dakilang pagpapala ng Diyos. 우리가 계시록 2장 3장을 통해서 현재 지상 교회의 모습을 7교회의 모습으로 주님이 보여주셨습니다. Sa mga chapters 2 hanggang 3 na Aklat ng Pahayag, ipinakita doon yung kasalukuyang kalalagayan ng mga simbahan sa mundo. 근데 오늘 본문 이제 계시록 4장은 하나님께서 인류 구원 사역인 재창조 사역을 마치시고 예배를 받으시는 미래 천상교회의 모습을 지금 사도 요한에게 미리 보여주신 거예요. Ngunit dito naman, mula sa chapter 4, ay ipinakita ng mas maaga kay Apostol Juan kung ano ba yung magiging kalagayan o anyo ng church sa kalangitan o sa mga darating na araw. 우리가 영화를 보더라도 영화의 제일 마지막 부분을 미리 보면요. 주인공이 죽지 않고 크게 성공하고 해피엔딩으로 끝나구나 이걸 알면요. 중간에 뭐 어떤 일이 있더라도 가슴이 떨리지 않고 잘 볼 수 있어요. Halimbawa kapag nanood tayo ng isang pelikula at alam na natin na happy ending ito o hindi namatay yung bida, ay kahit na anong mangyari doon sa kalagitnaan ng pelikula, ay alam na natin na masaya natin mapapanood to. 우리가 이제 마지막 때 우리 개인 종말도 그렇고 지구 종말도 그래요. 그 종말 때 두려운 일들이 많이 일어나지요. Ganun din naman sa mga huling araw, maraming mga bagay na magdudulot ng takot sa mga tao. 근데 우리의 최종 승리의 모습을, 최고 축복의 모습을 우리에게 보여주셨어요. Ngunit ito ay pinakikita sa atin na ito yung pinakadakilang pagpapala ng Diyos na dapat makita natin. 그럼 우리가 해피엔딩을 보았으면, 오늘 계시록 4장을 보았으면 과정의 어려움은 방주 안에 있는 자가 파도 타기를 하는 것이나 마찬가지라고 볼 수 있어요. At kung alam na nga natin na ito'y happy ending sa katapusan, anumang mga paghihirap sa proseso sa kalagitnaan nito, para lang tayo nakasakay dun sa arka sa gitna ng mga alon. 내가 파도에 휩싸여 죽을 염려할 이유가 없어요. 방주 안에 있기 때문에. Anumang hampas ng alon, lakas nito, o anumang panganib ng kamatayan, hindi mo katatakutan dahil ikaw ay ligtas sa loob ng arka. 그러나 그리스도 모르고 방주 밖에 지금 파도에 휩싸여 죽어가고 있는 많은 사람들에게 우리는 구원의 밧줄을 던져주며 사는 거예요. Kung ikaw ay nabubuhay upang yung mga tao na hindi nakakilala sa Panginoon Kristo at nasa labas ng arka, nangangalib sa kamatayan, ay bigyan mo ngayon ng tali ng kaligtasan. 크리스찬으로 점점 성장해 나가며 전도자의 삶 속에서 이 천상 예배를 회복해 가는 저와 여러분이 되시기를 바랍니다. Nawa ang bawat isa sa atin ay patuloy na lumago sa ating pananampalataya at magamit tayo sa pag-ebanghelyo at ganoon din naman ay magamit tayong ibalik yung makalangit na pagsamba. 그래서 첫 번째로 천상교회 예배를 우리가 이 지상에서도 이렇게 바라보며 본받을 수 있게 되기를 바랍니다. At sa unang punto ng ating mensahe, ito ay maging halimbawa na tularan natin dito sa lupa yung pagsamba na makalangit. 오늘날 각 교회들을 이렇게 다녀보면요. 교회 예배드리는 모습들이 각기 조금씩 달라요. At sa aking pag-iikot sa ating iba't ibang mga churches, naobserbahan ko iba't iba yung paraan ng kanilang pagsamba. 풀가스펠 쪽 예배와 장로교 쪽 예배와 성결교 쪽 예배, 이 침례교 쪽 예배 다 각기 조금씩 달라요. Yung doon sa depende sa church kung Baptist ba ito, Presbyterian, Full Gospel, o yung spirituality. Kita natin iba't iba yung kanilang way ng pagsamba. 근데 지상교회 예배와 신앙생활의 모습은요,
우리가 2장, 3장에서 보여주신 대로 일곱 교회의 모습과 비슷해요. Ngunit makikita natin, kahalintulad sa mga Kapitulo 2 hanggang 3, yung anyo ngayon ng kasalukuyang churches. 그래서 우리가 예배의 모범을 천상교회 오늘 계시록 4장의 모습을 보면서 예배의 모범을 이렇게 찾아 나갈 수 있게 되기를 바랍니다. Ngunit mula dito sa Kapitulo 4 ay makikita natin yung pinakahalimbawa na dapat tularan natin ng pagsamba. 오늘 계시록 4장 1절을 보면요. 주님께서 천국의 문을 여시고 천상교회의 모습을 사도 요한에게 미리 보여주시며 이를 기록하여 이 전 교회에 전하라고 말씀하셨어요. Sa unang talata ng ating binasa kanina, sinasabi doon na kung ano yung pintuan na binuksan ng Panginoon sa kalangitan, pinakikita kay Apostol Juan na ito yung anyo ng church sa langit at sinasabi na isulat niya ito at ipahayag niya. 지구 종말 후에 최후 심판 후에 이 천국 이제 온 우주적 교회가 다 모여 천국 예배가 회복된 그걸 미리 보여주신 이유가 무엇이겠습니까? Ano yung dahilan na unang ipinakita kay Apostol Juan yung mangyayari sa mga huling araw sa church? 그 과정에 이런 일 저런 일 많이 생기지만 속지 말라는 거예요. Ibig sabihin na dumating man ang ganito o ganyang pangyayari ay huwag magpadaya. 우리가 지금 세상 사람들과 똑같이 살지만 세상 사람들과 근본적으로 다른 천국 백성이 되었다는 거예요. Sila katulad man tayo ng mga tao sa mundo na dito nakatira, ngunit iba tayo dahil tayo mamamayan ng langit. 그렇다면 믿는 우리는요. 예수 그리스도의 사람이 된 우리는 하나님의 자녀가 된 우리는 세상 사람들이 볼 수 없는 것을 볼 수 있어야 돼요. At bilang mga anak ng Diyos, dapat makita natin yung mga bagay na hindi kayang makita ng mga tao sa mundo. 하나님이 다스리시는 영적 세계, 말씀의 깊은 세계, 천국의 신령한 감격, 기쁨의 세계를 볼 수 있어야 돼요. Dapat na makita natin yung pagpapala ng espiritual na mundo na pinamamahalaan ng Diyos, yung malalim na mundo na salita ng Diyos, at yung mundo ng espiritual na kagalakan at pananabik natin sa langit. 이게 Pagkakasama 바로 ang Diyos. 예수 그리스도를 구주로 모시고 말씀 받아 주님께 집중하며 기도하고 말씀 붙들고 묵상하며 사는 이 삶 속에서 점점 눈이 열리고 되어지게 돼 있어요. At dito nga, masasabing nabuksan yung ating paningin kung nagaganap sa atin, tinanggap natin ang Panginoon Kristo, nakafocus tayo sa Kanya, pinangawakan natin ang salita niya, binubulay ito at nananalangin tayo. 이렇게 하나님과 함께하는 삶을 살 수 있다는 것이 최고의 축복입니다. Sabihin ng buhay na pamumuhay na kasama ang Diyos, ito yung pinaka-pinagpala. 이 임마누엘의 축복을 사실적으로 누리며 증거할 수 있기를 바랍니다. Naway makatotohanang maranasan ninyo ang pagpapala ng Emmanuel at maipatotoo nyo ito. 그러려면요, 나중심 되면 안 돼요. 나중심에 아니라 오늘 2절처럼 우리가 말씀 붙들고 주님 안에서 성령의 감동하심 속에 살아야 돼요. At hindi kayo dapat na maging katulad ng mga tao sa mundo, ngunit katulad ng talatang 2, mamuhay tayo, nandun ang pagkilos sa atin ng banal na Espiritu. 우리가 찬송 드릴 때도 이제 이 주님 중심의 성령 감동하심 속에 찬송을 이제 드릴 수 있어야 되겠죠. At maging sa pag-awit natin ng mga papuri, dapat na ito'y napagpapakilos sa banal na Espiritu. 이 말씀 받을 때나 기도하며 사는 삶 속에서 주 예수 그리스도께 집중하면 주신 말씀 붙들고 주님께 집중하면 성령의 감동하심이 충만하게 오게 돼 있어요. Gayun din naman kung tinatanggap natin ang salita ng Diyos, namumuhay tayo sa buhay panalangin, at nakatuon tayo sa Panginoon, ang banal na Espiritu ay kumikilos sa atin na masagana. 그래서 명심할 것은 예수 그리스도께서 우리 안에 임하셨고 이제 그렇기 때문에 우리가 하나님의 성전이 되었고 천국 문은 믿는 우리에게 항상 오픈되어 있어요. Dumating na sa atin ang Panginoon Kristo at tayo naging mga templo ng Diyos at sa lahat ng panahon nakabukas sa atin ang pintuan sa kalangitan. 근데 문제는 내가 나 중심에 빠지고 세상 중심, 물질 중심 상태에 빠져 있으면요. 주님이 보이지 않아요. Ngunit kung tayo nahulog sa pagiging nakasentro sa sarili, sa mundo o material na mga bagay, di natin makikita ang Panginoon. 아무것도 아니지만 동전 2개로 사람의 눈을 가릴 수 있어요. Nakita natin na parang simple lang yung barya, ngunit kaya nitong takpan ng magkabilang mata ng tao. 그러면 천국 문도 보이지 않고요. 이 흑암, 혼돈, 공허 속으로
빠져들어갈 수밖에 없어요. Na hindi mo makikita yung pintuan ng kalangitan at madali ka mahuhulog sa kadiliman, kaguluhan at kawalan. 그렇기 때문에 여러분 그 사이 좀 안 하는 사람들은 어렵겠지만 항상 주일날 주신 말씀 붙들고 주님께 집중하며 살면요. 이제 이 나머지 삶도 예배의 삶이 되어지게 돼 있어요. Kaya kung mamumuhay tayo, yung linggo pinakahawakan natin salita ng Diyos na ibinibigay sa atin at nakatuon tayo sa Panginoon, magaganap sa atin ang buhay pagsamba. 그러면 두 번째로 이제 우리가 좀 세부적으로 좀 알아볼게요. 사도 요한에게 하나님이 미리 보여주신 천국 보좌의 모습을 우리가 여기서 함께 좀 바라볼 수 있게 되기를 바랍니다. At pangalawa, ay kasama makita natin, ano ba yung anyo ng makalangit na trono na unang ipinakita ng Diyos kay Apostol Juan? 2절과 3절을 한번 잘 보세요. 아마 사도 요한이 하나님의 모습을 직접적으로 본 것이 아니에요. At sa mga talatang 2 at 3, kung titignan natin, hindi direkta na nakita ni Juan, Apostol Juan, ang anyo ng Diyos. 쉽게 말하면 하나님은 영이시고 우주 만물을 창조하신 창조주 하나님이신데 우리처럼 이렇게 이 화가가 그림 그리고 사진으로 찍을 수 있는 이런 형태의 이 사람이 아니시라 그 말이야. Dahil ang Diyos ay Espiritu at siya ang lumikha ng langit at ng lupa, hindi siya isang bagay na pwede mong isalarawan o i-drawing. 그러나 하나님께서 이제 사도 요한에게요. 하나님의 모습을 직접적으로 이렇게 이제 알 수 있도록 보이시며 하나님의 빛나는 광채, 빛나는 영광의 모습을 지금 보여주신 거예요. Ngunit ipinahayag ni Apostol Juan ang anyo ng Diyos ay ito'y parang nagniningning na kaluwalhatian sa kanyang harapan. 그래서 사도 요한은 이 보좌 위에 앉으신 하나님을 바라보았으나 그 모습을 이 사람의 말로 사람의 지식으로 이 세상 그 어떤 것으로도 형용할 수 없었기 때문에 표현할 수 있는 최고의 말, 자기가 이제 보는 이 보석, 다이아몬드, 막 이런 걸로 지금 표현을 했어요. Kasi Apostol Juan nga, nang mamasdan makita niya ang Diyos nakaupo sa trono nito sa kalangitan, ipinahayag niya o inilarawan niya ito sa pinakadakilang mga pananalita na hindi katulad ng pananalita ng tao. Gumamit siya ng mga salitang katulad ng diamante, diamond o ng mga gintong hiyas. 그래서 천상교회 맨 중앙 위에는요, 중심에 하나님의 보좌가 있고 그 보좌에 하나님이 계세요. At doon nga sa langit ay may trono at nakaupo doon ng Diyos. 이는 하나님께서 가장 높은 곳에 앉으셔서 온 세상을 통치하고 계신다는 사실을 보이신 거예요. Pinakita sa kanya na ang Diyos ay nakaupo doon sa pinakamataas at siya ang namamahala sa lahat. 그때 당시 지상에서는요, 잠시 잠깐 로마의 황제가 이 보좌에 앉아서요, 막강한 권세를 휘두르고 있는 것처럼 보이는데, 그런데 속지 말라는 거예요. Manandalian na sa mundo, andun yung kataasan ng posisyon ng namumuno sa Roma, ngunit hindi tayo dapat magpadaya sa mga ito. 그 3절에 보면 앉으신 이의 모양이 뭐 벽옥, 홍보석 같고 무지개 같고 녹보석과 같더라 이렇게 표현을 했죠. May kita natin dito sa talatang 3 na yung mga salitang ginamit niya. Ang anyo niya ay nagniningning na parang mahalagang batong jasper, cornalina, at may nagniningning parang esmeralda sa palibot ng trono. 근데 이제 일부 신학자들은요, 이 벽옥은 하나님의 거룩하심을 나타내고, 홍보석은 하나님의 공의로우심을 나타내고, 십자가의 사랑을 나타내고, 녹보석은 하나님의 영원한 생명을 나타내고, 무지개는 어떻고, 이렇게 구체적으로 지금 설명하려고 애를 써요. Pero yung mga theologians, ilan sa kanila ay nagsisikap talagang ipaliwanag ito na sinasabi nila yung batong haspe o jasper, sinisimbolo nito yung kabanalan ng Diyos, yung cornalina naman, yung hustisya ng Diyos, pag-ibig ng krus, yung esmeralda, ito yung walang hanggang buhay, at yung bahagari naman ay ang awa ng Diyos. 일리가 있는 해석이지만 계시록의 내용을 너무 세부적으로 인간적인 방법으로 해석하려 들면요, 오류에 빠지기 쉬워요. Bagamat ito ay tila tama na ipaliwanag, ngunit makikita natin madaling mahulog sa maling pag-unawa yung mga tao kapag
andun yung pagsisikap na ipaliwanag ito. 사도 요한이 천상의 모습과 앞으로 되어질 일들을 보고 자기가 쓰는 이 언어와 지식으로 기록한 내용이기 때문에 성경 전체의 틀 속에서 그림을 감상하듯이 그냥 쉽게 볼 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa makita natin ito na yung kabuuan ng larawan ng mensahe na ito sa madaling paraan na pinakita ni Apostol Juan at ipinahayag niya sa kanyang sariling salita. 그걸 세부적으로 이건 뭐 어떻고 이 색깔은 무엇이 어떤데 왜 이렇게 썼고 뭐 복잡한 소리 하면요. 그건 오류를 범하기 쉽고 속을 가능성이 많아요. Ngunit kung tayo tutuon doon sa mga pagpapaliwanag bakit ganito ang kulay, ganito yung itsura niya, yung anyo niya, madali tayong mahulog sa mga maling pag-unawa. 창조주 하나님이 보좌 중심에서 만물을 다스리시며 이제 그 모든 천사들이 함께 둘러 있고 모든 성도들 대표 24장로들이 둘러 있고 전부 주관하시는 이 최고의 모습들을 그냥 그대로 보면 돼요. At makita lamang natin ito na ang Diyos ang siya nakaupo sa trono, siya ay namamahala sa lahat at andun yung mga kinatawan, yung mga matatanda sa church kung saan ay pumapalibot sa trono ng Panginoon. 그래서 세 번째로 하나님의 보좌에 둘러있는 24개의 보좌와 24장로들에 관해서 또 기록되어 있죠. Kaya sa pangatlong punto ng ating mensahe, nakita natin na may 24 na trono na nakapalibot sa trono ng Diyos at doon nakaupo ang 24 na mga matatanda. 4절에 그 내용이 잘 기록되어 있습니다. Malinaw na nakasaad ito sa verse 4. 그 장로들은 흰 옷을 입고 그리스도로 옷 입었죠. 머리에 금 면류관을 쓰고 앉았더라 그랬어요. At ang mga matanda nito ay nakasuot ng puti, ibig sabihin sinuot nila si Kristo at sila nga ay may koronang ginto. 여기 나오는 이제 24장로는요. 어느 이단들은 자기들이 다 24장로라고 뭐 고집을 하고 이상한 소리를 해요. Ngayon may mga kulto na nagsasabi, sila mismo yung 24 na matatanda na ito. 여기에 24장로를 이야기한 것은요. 구약의 12족장, 이스라엘 교회지요. 구약 교회가. 신약의 12사도, 신약 교회 모든 그들을 대표로 한 모든 이 성도들을 가리키는 것입니다. Ngunit ang 24 na matatanda rito ay pumapatungkol sa mga pinuno o una yung 12 lipi o tribo sa Lumang Tipan, Israel, mga churches doon. Ganun naman ang 12 mga apostol sa Bagong Tipan. 주님이 우리를 이 세상에 남겨두시면서 하시는 말이요. 내가 너희를 세상에 보낸 것은 이리들 안에 양을 보냄과 같도다 그렇게 말씀하셨어요. Kaya nga iniambing ng Panginoon tayo sa mundo na ito para tayong mga tupa sa gitna ng mga mababangis na asong lobo. 그러나 주님이 함께 하십니다. Ngunit kasama natin ang Panginoon. 당시 로마 황제들은 성도들을 붙잡아서 별별 악행을 가하며 핍박했어요. Bagamat matindi na ang emperor ng Roma noon ay pinag-uusig ang mga mananampalataya. 왜 그런 걸 허용하셨을까요? Bakit yun hinayaan ng Diyos? 아니 왜 금이 들어있는 이 금덩어리를 왜 용광로에 놓고 이 불에서 녹일까요? At bakit kaya kailangang dumaan sa apoy upang madalisay ang isang bagay? 정금과 같은 이런 순금으로 만들기 위한 그 과정이에요. Ito'y proseso katulad ng isang ginto na nililinis upang maging purong ginto. 이런저런 어려움을 끝까지 이겼던 성도들이 하나님의 보좌 주변에 영광스러운 보좌에 다 앉아있는 모습을 지금 요한에게 보여주신 거예요. Pinakita kay Apostol Juan na ang mga magtatagumpay hanggang sa huli, sa gitna man ng mga pag-uusig, sila ay pauupuin sa trono ng kalangitan sa maluwalhating lugar. 그 이제 장로들이라고 표현했는데 대표지요. 우리 모두 믿는 성도들이요. 전국에서 흰 옷을 입고 금 멸관을 쓰고 있는 것은 이 그리스도로 말미암아 우리가 얼마나 이제 이 깨끗해지고 고귀하고 존귀한 존재로 변했는가를 이제 보여주고 있어요. At bagamat pinanggit dito yung 24 na mga matatanda o pinuno, sila yung kumakatawan sa ating mga mananampalataya na pagsapit sa langit, daramta ng maluwalhating damit na puti, malinis, at tayo'y bibigyan ng koronang ginto. 모든 각 사람은 이 세상에서 마귀가 왕노릇하는 이 세상에서
잠시 잠깐 육신의 삶을 살게 돼 있어요. Nakita natin na sa mundo na to, andun yung panandalian at temporal lang na buhay ng tao. 그 삶의 목적, 인생의 목적은 구원받는 거예요. Ngunit ang layunin ng buhay ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 이제 구원받는 자가 더더욱 성장하여 흰옷을 입고 전도의 열매를 맺으며 금면류관을 얻어 쓰는 거예요. Mula sa pagtanggap ng kaligtasan, patuloy kang lumago sa pananampalataya, damdan ka ng puti, pagsapit sa langit, ay gawaran ka ng gantimpala ng gintong korona ng Diyos. 그래서 이 세상에서 이 신화의 경주에서 이긴 성도들을 향해요. 에베소 2장 6절에 보지요. 보좌에 이 우편 보좌에 앉히셨다고 말씀을 하셨어요. Kaya't ang kahandungan ng mga mananampalataya na to na nagtagumpay sa takbuhin ng pananampalataya hanggang sa huli, katulad ng Efeso 2:6, sila'y pauupuin dun sa walang hanggang trono sa kalangitan. 그래서 이 24장로들이요. 천국에서 하는 일은 10절과 11절을 보면요. 엎드려 경배하는 일과 자기에게 주어진 이 면류관을 다시 하나님께 바쳐드리며 모든 영광을 주님께 돌리고 있어요. Kaya't makikita natin sa mga talatang 10 hanggang 11, ano yung ginagawa ng 24 na mga matatanda sa kaharian ng langit. Sila ay nagpapatirapat, sumasamba sa Diyos, at yung mga koronang ginto nila, inilalagay nila sa paanan ng Panginoon, ibinibigay nila yung kaluwalhatian sa Panginoon. 누구 면류관이 더 크고 더 멋있냐 이걸로 서로 경쟁하지 않고요. 전부 면류관을 벗어 주님께 드리며 내가 면류관을 받을 만한 자격이 없어요. 주님의 은혜지요. 이렇게 주님께 영광을 돌리는 이 예배가 이루어지고 있어요. At doon sa langit ay walang pagkukumpara, sino may mas malaking korona o mas maganda, ngunit wala tayo sa katotohanan, karapatang tumanggap nito, ngunit ito'y sa biyaya ng Diyos, ngunit makikita natin ang tuon ng mga naroroon ay ang pagsamba sa Diyos. 그래서 모든 만물을 창조하신 하나님이 우리를 구원하신 그 하나님이 우리 성도들로부터 영원히 찬양받으시기에 합당하시는 분이라는 사실을 지금 보여주고 있는 거예요. Pinakita nito na ang Diyos na lumikha sa atin, lumikha ng lahat ng bagay, ay karapat-dapat sa ating pagpupuri. 그러면 결론적으로요. 천국 보좌 주변에 천사들이 있죠. 그리고 24장로의 예배를 우리가 다시 한번 조명해 봐야 되겠어요. Sa ating konklusyon, ay muli tignan natin yung pagsamba ng mga anghel at ang 24 na mga pinuno ng mga matatanda sa trono ng kalangitan. 6절에 보면 천국 보좌 주변에 네 생물이 있었다고 말씀했습니다. Sa talatang 6, sinabi na may 4 na buhay na nilalang sa palibot ng trono. 그 네 생물은 이제 쉽게 말하면 천사들의 이 네 그룹들의 천사들을 지금 말하는데 한 그룹은 사자 같고 다른 한 그룹은 송아지 같고 다른 한 그룹은 독수리 같고 다른 한 그룹은 사람 같은 얼굴을 하고 있었다고 기록하고 있어요. Nakasaad dito, ito'y patungkol sa 4 na grupo ng mga anghel, na ang unang grupo ay may mukha na katulad ng leon, ang kasunod na grupo ay may mukha ng baka, mukha ng mga agila, at may mukha ng tao. 또 이를 가지고 이 작은 머리로 인간의 방법으로 여러 가지 해석을 하는 사람들이 많은데 그래요. 그냥 사자 같은 그룹은요. 온 세상의 야생 동물들을 하나님 뜻 따라서 이제 이 주관하고 심부름하고 돌보고, 송아지 같은 그룹은 가축들을 돌보는 그룹으로, 독수리 같은 그룹은 이제 이 날아다니는 새 종류를 이제 돌보는 그룹으로, 그리고 사람 같은 그룹은 이제 이 사람들을, 인간들을 맡아 하나님의 뜻을 이루는 천사들이라고 보는 개념이 가장 좋은 개념입니다. Napakaraming interpretasyon patungkol sa mga grupo na ito. Ngunit sinasabi na ang grupo na may mukha ng leon, ito'y kinikilala na mga anghel na nag-aalaga sa mga bangis na hayop. Ang may mukha naman ng baka, nag-aalaga sa mga kawan. At ang may mukha ng agila sa mga lumilipad na mga nilalang ng Diyos, na mga ibon. At ang may mukha naman ng taong gumaganap sa kalooban ng Diyos. 이를 통해서 우리는요, 창조주 하나님이 우주 만물을 주관하시는 시스템이 일단 가장 높게 우리 사람을 이렇게 이 하나님의 형상으로 세우시고 천군 천사들을 이렇게 동원해서 우주 만물을 주관하시는 그 시스템을 우리가 짐작할 수 있죠. Ito ay pero makikita natin kung ano ba yung sistema, kung paano ang Diyos ay namamahala sa lahat ng bagay sa mundo. 이 천사들이요, 각각 6날개를 지녔고 그 날개 안팎에는 눈들이 가득하다고 기록되어 있어요.
At nakasulat din na ang mga anghel na ito ay may tiga-anim na mga pakpak na puno ng mga mata sa harap at likod. 날개가 6이나 된다 그 말은요. 지금 뭐 초음속 비행기보다 빛으로 가는 속도보다 더 빠르다. 또 우리가 어떤 이 장비로도 볼 수 없는 이 눈이 안팎에 달렸으니 못 보는 것이 없다는 개념으로 이해하면 좋아요. At mas mabuting unawain natin yung anim na pakpak na taglay ng mga anghel na ito. Ibig sabihin sila ay mas mabilis pa kaysa sa anumang mabilis na eroplano na kaya nilang pumunta kahit saan at sila ay puno ng mga mata na kayang tumagos sa kalooban, sa loob at labas na walang matatago sa kanila. 모든 종류의 피조물들을 이렇게 보살피고 하나님께 보고하고 하나님의 뜻대로 이제 펼쳐나가고 이 일들을 전부 감당할 수 있는 천사들이에요. At sa mga gawain nga na itinalaga ng Panginoon, ito yung mga anghel sa kanyang pinamamahala. 근데 8절에 보면 이 하나님의 보좌 주변의 이 천사들이요. 밤낮 쉬지 않고 보좌에서 다스리는 이 하나님께 영광과 존귀와 감사를 돌리고 있어요. At sa talatang 8 ay makikita natin sa palibot ng trono ng Diyos, araw at gabi, ang mga anghel na ito ay nagbibigay kaluwalhatian, karangalan, pasasalamat sa Diyos. 10절에 보면 이 14장로들도요. 우리 모든 성도들을 가리키지요. 세세토록 살아계실 하나님께 면류관을 벗어 이 앞에 던져드리며 경배를 하였어요. At katulad ng ginagawa ng 24 na mga matatanda, na ito rin yung mensahe para sa atin, kanilang hinubad ang kanilang mga koronang ginto, nilalagay sa paanan ng Diyos at sumasamba sa Kanya. 이것이 바로 천상교회 예배하는 모습이었습니다. Ito yung makikita natin na pinakita ng makalangit na pagsamba. 하나님께 엎드려 경배하며 하나님께 영광을 올려드리고 하나님을 찬양하며 이 예배가 천상 예배가 우리에게 회복될 수 있게 되기를 바랍니다. At naway maibalik din sa atin ang katulad na pagsamba sa simbahan sa kalangitan na doon yung pagbibigay luwalhati, karangalan, pasasalamat sa trono ng Diyos. 밤모섬에 유배되었던 사도 요한과 핍박당하며 어려움 속에 있었던 이 초대교회와 말세 지말에 우리를 향해서 이 말씀을 주세요. Nakita natin na si Apostol Juan noon ay pinatapon sa isla ng Patmos at sa matinding pag-uusig ang unang iglesia, ngunit ipinakita una sa kanya ito bilang mensahe sa atin. 이 말씀을 주신 목적이 무엇이겠습니까? Ano yung layunin ng mensahe na ito sa kanya? 근데 그건 잊어버리고요. 이 땅 지상에 있는 이 여러 교회들과 또 이상한 거짓 교사들, 이제 신학자들이요. 이 주님 재림은 천년왕국 전에 온다. 천년왕국 후에 오신다. 천년왕국은 없다. 666은 무엇이냐. 휴거가 어떻다. 별소리를 하며 변증하고 서로 잘났다고 싸우고 있어요. Ngunit sa halip na yung mahalaga mensahe nito yung makita natin, ngunit ang pinagtutuunan ngayon ng mga tao ay yung paglalaban nila, depensa nila sa isa't isa, na ando do'y pre-millennium, post-millennium, o millennial, at yung rapture, 66, marami pang iba. 주님은 재림 오십니다. 근데 주님 재림이 언제 오냐? 몇 년 몇 월이냐? 이딴 소리 하면 무조건 거짓말쟁이에요. 마귀의 종들이요. Tunay na muling darating muli ang Panginoon, ngunit sino man magsabi ng ganitong araw, ganitong petsa, ito'y siguradong kasinungalingan at mula sa dyablo. 이 계시록의 말씀을 우리에게 주신 것은요. 지금 지상 교회에 남아 있는 성도들에게 최종 승리와 영광이 포장되어 있으니까 그걸 보여주시면서 과정에 속지 말고 마음에 큰 위로와 힘을 얻게 하기 위함입니다. Ipinakita ang mensahe na to sa atin upang anumang paghihirap o mga pag-uusig na dumating ay hindi tayo madaya ng mga ito, sa halip magbigay ito sa atin ng kaaliwan at ng lakas sa ating mga puso. 아무리 지상교회가 핍박당하고 짓밟히고 어려움 당하는 것 같지만 주님 재림하시면서 완성될 천상교회의 영광을 이렇게 미리 보여주시면서요. 흔들리지 않고 승리의 발걸음을 가라는 거예요. Nagaano man yung paghihirap na dinaranas ng mga simbahan sa mundong ito, pag-uusig man o sila ay tinatapakan, ngunit ito'y pagpapakita sa kanila ng ganap na katagumpayan sa mga huling araw at kaluwalhati ang naghihintay sa simbahan sa langit. 오늘 이제 이 보여주신 하나님께서는 지금도 천국 보좌에 앉으셔서 이 지상교회를 친히 보호하시고 굳게 붙들고 지금 이제 마무리를 재창조 사역의 마무리를 해가고 있는 거예요. At
At ito'y gaganapin sa muling pagdating ng Panginoon. Ipinakikita nito na ang Diyos hanggang ngayon ay nakaupo sa trono ng kalangitan at siya ay nag-iingat sa atin, nangahawak sa church na naririto sa mundo. 지금 우리는 2022년을 잘 살고 이제 2023년 새해를 맞고 있어요. At tayo ngayon nagkaroon ng mainam na buhay sa taong 2022 at ngayon nasa harapan ng bagong taon na 2023. 어떤 일이 있어도 속지 마세요. At anumang dumating na pangyayari, huwag tayong magpadaya. 하나님이 우리를 보호하십니다. Dahil ang Panginoon na mag-iingat sa atin. 이제 천상교회의 어마어마한 모습까지 우리는 보았어요. Nakita natin yung dakilang anyo ng simbahan sa langit at pagsamba doon. 그 과정에서 벌어질 계시록의 모든 내용들을 보게 될 거예요. At nakita rin natin dito yung kabuuan ng aklat ng pahayag. 우리는 그 어떤 이 일이 있더라도 속지 마시고 오직 그리스도 붙들고 주님이 주신 말씀 붙들고 주님께 집중하시며 2022년 잘 마무리하시고 2023년 새롭게 시작할 수 있게 되기를 바랍니다. Huwag tayo magpadaya sa anumang sitwasyon, tumuon tayo sa Panginoon at sa kanyang mga salita at mainam na tayo ay magtapos sa taon na ito at humarap sa bagong taon. 근데 그 과정 속에서 우리가 항상 명심해야 될 게요. 영원한 지옥 형벌 속으로 끌려가고 있는 주변 분들이 너무나도 많아요. 그들을 이 구원의 길로 영원한 복락의 길로 인도하는 삶을 누리시며 더더욱 큰 상급 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon nawa habang tayo nasa proseso ay alalahanin natin yung mga tao na patungo dun sa kaparusahan ng walang hanggang impyerno at magamit tayo na mailigtas natin sila. 기도하십시다. Ay manalangin. 하나님 아버지 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 이제 2023년 새해 천국 보좌 중심의 삶을 살도록 말씀 주심을 감사합니다. Salamat po sa mensaheng binigay niyo po sa amin sa pagtatapos ng taon na ito na kami nga ay maging mamuhay na nakasentro sa trono ng kalangitan. 이제는 절대로 나 중심, 사람 중심, 돈 중심에 쏙지 않게 하옵소서. Huwag na kami madaya na mahulog nakasentro sa sarili namin, sa pera o sa mga bagay sa mundo sa ibang tao. 오직 천국 보좌 중심의 사람으로 주 예수 그리스도 중심의 사람으로 이 땅을 언약의 여종으로 살아갈 때 날마다 승리하게 하여 주옵소서. Bigyan mo kami ng katagumpayan sa bawat araw habang kami lumalakad sa lakbayan ng tipan at nakasentro kami sa trono ng kalangitan. 주변의 많은 불신자들을 향해 이 복음 증거할 수 있는 전도자의 삶을 살게 하옵소서. Mamuhay kami bilang mga evangelist na mailigtas namin yung mga tao sa aming paligid. 특별히 우리 필리핀에는 1200만 근로자가 해외에 나가 있사온데 비대면으로 있사오나 저들을 인터넷을 통해서나 페이스북을 통해서나 대면 상태로 이 메시지를 전할 수 있는 시스템이 구축될 수 있게 하옵소서. Palain din po ninyo mga 10.2 milyon ng mga OFWs na nakapaligid sa iba't ibang panig ng mundo na sila tumanggap din ng mensahe nyo at nang magamit sila sa pagmimisyon. 한 해도 지키시고 새로운 한 해를 또 허락하신 주님께 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po Panginoon sa magtatapos na taon na to at maging sa bagong taon na aming haharapin. Ito ang dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. 아멘, 아멘.